Ayan. O, makakasakay na rin kami sa wakas. Social distancing po dapat. Sobra pa. Nakasakay rin! Maabot ah. Sakto lang ah. Okay na. Nahuli na naman. Turmos parang ano sa Lusan. Dahil Padilla. Magaling yan. Lalo, lakad sila ng bagal eh. Parang nakasibalibaso natin sa isa pala ulit.
Ang ganda.